Kumusta? Usap tayo? Ikaw ba'y nawawala na ang pag-asa? Alam mo, may mga oras na nababagabag tayo at may matinding pag-alala. Lalo na sa panahon ngayon, may iba't ibang paghamon ng halos lahat ng sulok sa mundo. Yung wala na talagang katiyakan ng ilang mga bagay na mahalaga sa atin. Minsan sa buhay, meron darating na pagsubok, mga hindi maiwasang sitwasyon, gaya ng mga problema sa kalusugan, sa pinansyal, mga personal na issue at sa pamilya, at kahit sa pag-ibig. Life can be tough and difficult, pero dito dapat tayo kailangan maging matatag. Tibayan natin ang ating sarili at hanapin ang pag-asa. Ang pag-asa kasi ay siyang nagpapagaan sa ating mga dinadanas na matinding dagok sa buhay. Dito nakabatay ang ating pag-iisip na kahit papano, meron pa rin positibong kalalabasan sa anumang mga pangyayari at kalagayan natin. Maaari tayong umasa sa mga material na bagay o makamit man lang ang solusyon kung paano lampasan ang mahirap na sitwasyon. Gayunpaman, ang pag-asa ay dapat laging sabayan ng pananampalataya. Higit pa sa ating sariling kakayahan ang kapangyarihan ng Diyos. Siya ang may hawak sa ating kasalukuyan at koneksyon sa hinaharap. Ang Diyos ay hindi kailanman tayo pababayaan. Kailangan natin tandaan na ang ating tagapagligtas ay nagdurusa kasama natin at para sa atin. Dapat nating maunawaan na tinitiyak sa atin ng Diyos ang kasagutan at liwanag sa Kanyang mga salita. Dito mo makikita ang kabutihan ng Diyos na darating sa iyo. Narito ang ilang mga talata mula sa banal na Biblia tungkol sa pag-asa. Pagnilayan mo at ipahayag ang mga ito sa iyong buhay. Huwag kang basta bibitaw. Sa halip, tibayan mo ang iyong paniniwala sa Panginoon. Kaano man ito kahirap, kung ipaubaya mo lang sa Kanya ang lahat, gagabayan ka sa mas mabuting kalagayan at mabibiyaan ang labis pa sa iyong inaasam. Tiyak na lalagpasan mo ang kahit anong pagsubok at ito'y kasing sigurado sa pagsikat ng araw. Ikaw ang kublihan kong dako at kalasag ko. Ako'y umaasa sa iyong salita. Kaya't inyong bigkisan ang mga baywang ng inyong pag-iisip na maging mapagpigil kayo at inyong ilagang na lubos ang inyong pag-asa sa biyayang dadalhin sa inyo sa pagkahayag ni Jesucristo. Magpakatatag tayo sa pag-asa natin at huwag tayong mag-alinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako sa atin. Ang mga dukha ay hindi laging pababayaan at ang pag-asa ng mga mahihirap ay hindi na mawawala kailanman. Ang pag-asa ng matuwid ay magiging kasayahan, ngunit ang pag-asa ng masama ay mawawala. At ang pag-asa ay hindi humihiya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Naanupat ang dukha ay may pag-asa, at ang kasamaan ay nagtitikom ng kanyang bibig. Datapwat kung nagsisiyasa tayo sa hindi natin nakikita, kung magkagayoy, hinihintay natin may pagtitiis. Puspusin na kayo ng Diyos na pag-asa na buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. At ngayon, Panginoon, ano pa ang aking hinihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo.